Pag kailangan niya ng mga ibang bagay, kunwari cellphone, gadgets, pwede niyo i-PM si Athena. Si Athena, ayun. O kaya si Papa Wolf. Si Papa Wolf. Na coach ngayon ng TNC. Oo. Iyon, kung cellphone ang hanap mo. Ay, Yan. kahit ano ang hanap mo, bibigay sa'yo ni Wolf. Kahit kape. Kahit kape man yan. Anyway, heading to game number 2, nandito na ang ating drafting phase. Mongols, sila naman ang nasa blue side, and Legion Esports ang nasa red side. Zushin, Classic Ban. Sa red side, Garot Kacha naman ang tinanggal dito ng the Mongols. And for the Mongols this time around, sila nagkapalit ata tayo ng ng sides this time. And the Gatot Kacha ban is, I would say, a more parang ayaw mo lang talaga katapat. Oo. Hindi Medyo unwarranted eh. Pero Pero unwarranted siya eh. Pero ito yung tipo na kung ayaw mo lang naman talaga katapat yung Gatot, tanggalin mo na lang. And I do think that some people, yung mga magagaling talaga maglaro ng Gatot, meron kasing combo si Legion Esports kahapon sa Gatot Kacha. They love playing this Gatot Kacha in compositions that have initial engage. Like, kunwari may Arlot. Ang gagawin nilang combo yan, Arlot, mawawasiwas, and then may lalapag na Gatot Kacha sa kung saan winasiwas. So, ang mangyari, kung saan ka nang galing sa point A, napunta ka sa point B, di ba? Winasiwas ka eh. Sa point A maglalapag ng ulti ng Gatot Kacha. Ngayon, ang choice mo na lang, lumabang ka o maaavatar of the Guardian ka. kumbaga, ayan, ang tawag dyan ay PNP. Wala ka no choice. PNP strategy yan. Ano yan? Pasok ng pasok. Pasok ng pasok. Oh, shoutout sa mga estudyante dyan. Oo, na mahilig Na pumasok. mahilig pumasok. Na hindi uma-absent. Yan. Ganyan tayo, mga PNP, pasok ng pasok. Kudos sa inyo. Kudos sa inyo. Sabado ngayon, kung may pasok kayo, sana pumasok kayo. Tuloy Kung nyo wala, lang. pahinga. Pahinga ng pahinga. Ako yung PNP, yun ang aking PNP. Pahinga ng Ayos ba? pahinga. Ano yan? Very flexible yung strategy na yan. Meron din na may isa pang PNP Ano yung eh. PNP? Kanina, si Carby, PNP siya Ano yung doon. PNP? Play na play. Play na play. 9-11-0 yung Beatrix. Meron din yun. Kailangan mo rin yun pag gusto mo manalo sa objectives. Ano? Push ng push. Push ng push. Actually, yung push ng push, napaka-effective niyan, no? At alam mo, isa pa importante na fundamental part ng isang pro player. Ano? Dapat pindot na pindot. Pindot na pindot. Oh, may isa pa dyan, additional. Ano pa additional? Dahil pindot na pindot ka, may isa pang PNP na importante. Ano? Pogi na pogi. Ayo, tama Pag naman. pogi na pogi ka, tas pindot na pindot ka pa, ang produkto niyan ay sikat ka ay si King Kong. Pro na player. Pro na player. So dapat ikaw din PNP ka. PNP ka. Ba, ano? Pogi ka na, Ay, pindot na pindot ka pa. Ang galing mo doon, Tapos Midnight. play na play ka pa. Maraming Play by salamat. play ka eh. Buti na lang, caster tayo. Pero ito buti na lang, hindi tinanggal kasi makikita na naman natin ng Eve sa side ng The Mongols, pero matilda kagad ang sagot ng Legion Ganda. Esports. Ito, matik to pag di tinanggal yung alpha. Pag di ginawa ng The Mongols yung alpha, automatic yan, may alpha sa side ng Legion Esports. Nakita na kasi kanina to ng Legion Esports, no? Yung Oo. Matilda Alpha plus Matilda Pobius pa lang respectable na eh. Yeah. Napakalakas na nito. Yeah. You add the Alpha to that, you add another layer of survivability and damage. And ito yung mga tinatawag nating mga fighters na malakas kapag lumalaban. Like the best defense is great offense. Kailangan tumatama yung mga abilidad kasi yun yung nagpapakunat sa kanila. Oo. And with that Matilda, at least may escape plan ka. Kumbaga kung hindi tumama yung abilities mo, sorry, next time, guiding wind ka muna palayo. Suyo ang kinuha at Edith. Kukunin kaya ang alpha dito kasi ang pwedeng gawin dito. Omi, nakita na natin kanina. Pwedeng i-second phase yung Paramis. Oo. Para sa Legion Esports. And yung Edith, no, kadalasan, ito yung sinasabay sa Paramis. Kasi napakadaya na kapag umulte yung Paramis, tapos may Edith, ay bumabalik damang ang buhay during the Primal Wrath. But this time, the Alpha is still open, pero parang binibait ata ng Mongols eh. Kakagatin kaya? Ayun, kinagat. Ito naman ang classic na combo talaga. Itong trio na to, itong Phobius, Matilda at Alpha. Pero nakita na natin to today na hindi gumana. Very interesting ban with the Barats. Baka masyado nilang iniisip dito na actually maganda rin naman kasi yung Barats versus Alpha Matilda kasi instant yung instant yung catch. And kapag pinato mo sa pader ay medyo matagal yung stun bago mag-guide win palabas. So magandang heads up ba niyan coming out from Legion Esports. Pero Valentina yung tinanggal ng The Mongols? I do respect that.
Yung Valentina, I do think na pangtanggal lamang ito ng pang-irita sa Primal Wrath tsaka sa Real World Manipulation. Two big ultimates na kadalasan ay favorite din naman kunin ng Valentina. You don't want to give the Valentina access to Real World kasi the moment na may Real World sa loob ng Real World mo, sobrang totoo na yun. Grabe True na yun. Hindi na imahinasyon yun. Hindi na imahinasyon yun. Dalawang mundo na yun. true world na yun. True world. Baka makita niyo yung Earth. Makikita mo na yung Earth. At Ayan na. ang lugi doon ay may Matilda yung kabila. Bossing, Ano? nakakuha na ni Daylight ang kanyang Bruno. Ayan na. Yung Honorb na nagpapanalo kahapon. Honorb. Ito yung nag-late game eh. The power spike talaga. And I would say though, it's very different for Legion Esports now. Yung composition kasi ng Legion Esports kahapon for this Bruno pick ni Daylight ay talagang, actually, ni Daylight rather, ay talagang 4 protect 1. Yun yung may Vexana, tapos may dalawang tank, tapos yung jungler pa ata nila, literal, kaya ding dumepensa. Forgot ko sino yung jungler nila, but still, a lot of defense for that Bruno. Beatrix. Pero pinagsabay nila. Ang taas ng zone control na mayroon ng Mongols dito with the Edith and the Eve alone. Sabayan mo pa ng Beatrix, mahirap manatili sa real world. Yeah, ito Faramis na to. Same draft to if ever. Ay, Kadita! Kadita ang kinuha ng Legion Esports. Wow. Magsi-swimming daw si Eve. At I think mas pinabilis na ata yung Mas langoy niya pinabilis na. Nanibago nga ako eh. Nagkadita ako nung nakaraan. Dito mamaya yung Petrify eh. Na ano lang, parang mabilis ng lumangoy. Nabaliw ako eh. Pati yung ulti ang bilis na. And I think dito natin makikita mastery. Dahil with this Kadita pick, para sa akin ito yung isa sa mga pick na hindi lamang dapat marunong gumamit ng abilidad, kung hindi alam mo din kung kailan at saan. Yeah. Kasi angulo to eh. Sobrang sensitibo. Parang pagka umurong ako kumembot ako ng konti bago umulti, that could spell the difference between getting an immediate kill o makaka-flicker pa yung papatayin mo. Tingnan natin kung makukuha ba ng Legion Esports ang inaharap nila dito sa game number 2, ang sweep laban sa The Mongols. Kapag nakaisa dito ang The Mongols, laglag na ang Legion Esports. And that is a lot of pressure. Actually, ko-confirm natin yan mamaya, no? Ang surnament lang dito ay kung hindi manalo ang koponan ng Legion Esports ay medyo magiging mas madali ang oras ni Incilio, no? Kumbaga, si Incilio, di na niya kailangan mag-panic. It's organic. Dahil sila ang number 1. Natural na magiging number 1 sila. Organic number 1 yun. And in this match, I would say na si Hehehe ay magiging crucial sa pagpipick off ng mabilis para dito sa Eve. Kung babalikan natin nung Season 8 na na-introduce yung Eve, isa rin ito sa mga naging theoretical na sagot ng mga tao eh. Na kapag ka nag-real world, hindi mo kailangan tiisin yung damage. Lumangoy ka at patayin mo siya. Pero ano ba malupit dito sa Legion Esports? Kanina pa nila ginagawa to. Yung mage talaga nagiging XP. Yung Phobius nilagay nila sa mid. Well, this is the first time in a while na nakita ko ang Phobius sa mid ever since the rework. Pero kung naalala mo, Night Mid, before na naging ganitong Phobius, yung Phobius natin ngayon, ay minimid talaga siya ng mga ibang mga mid laners dyan. Pero ang may hawak kasi yung XP laner nila, pre. Ayun na nga. Ayun si nasa taas. Kompleto yun. And I guess this is something na kailangan natin na parang i-confirm kung bakit nga ba nila nilalagay yung mage nila sa XP lane for actually majority of the early game. Walang advantage yun. I mean, ang kinaganda kasi yung Phobius pag nasa mid, kasama niya yung Matilda, fighter mid lane. Tapos hindi kailangan na ma-pressure na rotate kasi ang kinagandahan naman dyan is kaya nilang pigilan yung mga manggagaling na aggressive play sa jungle ng The Mongols. So, magle-level 4 pa rin naman yung si Ako pa talaga napas na. Pero yun nga naman, delay RWM ginamit na nga dito ni Eve and inandun din yung sipa mula dito kay Bankai. Ay nakuha na nga. Galing pa na kay Shenlin, nakuha na nga yung turtle dito para sa The Mongols and mukhang tutumba pa si Nart. Nako, si Nart isang kalabit na lang. First blood sa suyo pa napunta. At ang early game ay mukhang magiging controlled ng Mongols. Immediate 800 gold lead by taking down ang pinakaunang paghong plus the first blood as well. At makakuha pa nga ng plating dito si Rinks sa may bandang gitna. Ako yung mid lane.
Mid lane dito, importante ito. Obi, kanina pa natin pinag-uusapan ito. Pag nabasik yan, may access kagad sa jungle, sa gubat ni Joe. Pero tulad nga na pinakita natin kanina, yung disadvantage yung ginagawa dito ng Legion Esports is na-delay yung level 4 ni Hehehehe, pati na rin si Meow. Kaya hindi sila nakapag-contest din ng turtle laban sa The Mongols. And that is very crucial if you're Legion Esports dahil ayaw mong bigyan ng momentum ang Mongols considering that they do have the burst damage and the crowd control to pick off single targets in Legion Esports. And mind you, may Purify naman dito si Daylight. So I feel like if you're Legion Esports, as long as nakaka-farm yung Bruno, okay lang tayo. May buwat factor. May buwat factor. Sabi ni Daylight, huwag ka mag-alala, hindi patapos ang umaga. Hanggang hapon lang tayo. Hanggang hapon lang tayo. Hindi tayo abot ng gabi. And for Legion Esports, no, yung gabi ay talagang yung late game sa kanila ay talagang importante. Dahil mukhang after a series of plays coming in from the Mongols, masasabi talaga nating kontrolado na ng Mongols ang early game na to. Kaso laki nung top 3 levels yun na RWM, of course na yung dash. And the Mongols will be able to get a lot of the energy shields from the bottom lane. And then after nun, dahil nakilin na nila, hintayin nila yung next wave, most likely they're gonna proceed with the mid lane and then potentially take turtle once again. Mahirap i-contest for Legion Esports kasi nga again, ang laki nung level gap between Joe and Zetsu. At ang nakakatawa dito for the Mongols is yung ginawa sa kanila kanina, yung ginawa kay Rinks kanina, ginagawa ngayon kay Legion Esports. Kung pinapasok lang yung Bruno, talagang kinagad at hinahanap. At yung turtle ngayon, half HP, papasukin na nga nila. At si Zetsu at ang uunahin pero makakalangoy ng bahagya at makakaalis naman. At ang turtle ngayon ay mapupunta pa rin kay Alpha na hehehe, going down. At 1 for 1 lamang, hindi, 1 for none ang trade na yon dahil may turtle naman ang Legion Esports. Yep, kahit paano nakakuha sila ng neutral objective doon pero bottom lane, matutulak pa rin yan ng The Mongols. Beatrix having a fun time just pushing down the towers here. Ito yung sinasabi natin kanina, yung push na push na player mula sa The Mongols. Even though nakakuha ng neutral objective dito, yung Legion Esports, hindi pa rin sila ganun kasaya kasi lumiliit pa nilang mapa. That's true. And I think as of now, importante lang talaga na maalagaan nila yung mid lane. At least yan ay hindi mabasagan yung gold lane kahit paano, sige bigay mo na yan. And yung Bruno makaka-farm naman ng mas safely dahil mas malalim ang pinagfa-farman niyang lane at pwede siyang puntahan na mabilisan ng isang Matilda. So as for now, the Mongols, yes lamang silang 3,000 but I wouldn't count Legion Esports out dahil with this Bruno, nakita na natin ito kahapon, basta tumagal ng laro, nakakahanap sila ng paraan. I mean, meron naman silang alpha special damage. Ang problem lang talaga nila dito is the Eve. It's quite solvable by the Matilda and also the Kadita, pero kailangan lang nila mahanap yung mga angulo dito laban sa The Mongols. But so far, yung mga angulo na yun ay mahirap hanapin dahil yung rotation ng The Mongols dito ay napakalinis. They just pressuring these Ayun na! towers here. Pero ito nakaharap ng lipadan ng langoy dito si Hehehe. Pero napigilan siya kagad ng stun mula dito sa The Mongols and hindi nga nakapag-ultimate dito yung Kadita. And the damage is there to finish him off. At papasukin pa ata nila, nabibag ng isa pero ito na nga yung Renner's Apathy na tatama kay Meow. And that will be the 4th kill coming in from the Mongols. At mukhang kailangan maging pansensyoso ng Legion Esports dito dahil hindi pa nila kayang pumalag. Pomi, isang talo lang ay maliligwak ang Legion Esports. And so far, 6 minutes pa lang itong game na to pero ang laki na ng dinidictate na momentum ng The Mongols. Turtle is gonna be up again. And Legion Esports, baka hindi na nila makontest to. Ang laki pa rin talaga ng gap in terms of experience and yung gold. At yung Kadita pick nila mukhang hindi pa masyadong nagiging effective. Hindi pa nila nahahanap yung rason kung bakit nga ba nila pinick yun in the first place. They did try to get Mikey with the full Kadita combo. Pero sapagkat hindi tumama yung Wrap Waves, ay hindi natin nakita yung burst damage na dapat lumabas sana sa isang Kadita. The Petrify was there pero yung play galing kay Bangkay during that time ay nahirapan talaga lumangoy. Paano pa naman kasi lalangoy kung binabalibag ka ng isang edit? Yep, mamamatay din Matilda. Nard goes down. And the Mongols again just continuously finding these pickoffs. And grabe, sinipa, tapos pinalibag, lahat na ginamit na. And mamamatay na si Meow. And the Infernal Pursuit healing hindi naging sapat para sa play na yun. It was a 3v1. The Vengeance was also there. Pero once again, when you're landing your abilities on 3 people, tas yung heal back ay hindi pa rin sapat, yun yung mag-iisip ka na. A 7k gold lead for the Mongols at
nahihirapan na nga ang Legion Esports. They can't even find one. Hindi sila makahanap ng kahit isang kill. Oo. 7-0 yung kanito. Yung damage kami na ng Beatrix. Dito pa may Ben's right, pero yung Ren's apathy ay katama naman. Pero the tower is gonna fall. Isang tira na lang. And there it goes. Rinsk, mukhang maganda ang kanilang game ngayon dahil nabadrip siya kaninang game number 1. Hindi siya nakapaglaro. This time around, it is a different story. Legion Esports naman yung naghaharap ng way para makabawi in this game. They do have that kill threat pero kailangan again tumama dito yung Petrify nung Kadita. So far, it's really hard to do. Hindi pa natin nakikita, ano. In fact, I think there was 3 attempts na hindi na nag-succeed para dito kay hehehehehehe. 5 lang ata yun, sensya na. Legion Esports Anim, confirm. definitely has to find something. Kung hindi man nila ma-steal ang Lord na to, at least 1 pick off plus 1 turret, may chance naman sila makakuha nun dahil maglo-Lord ang kupunan ng Mongols dito at gagamitin na rin agad ang Primal Wrath just to burst down this Lord as fast as possible. Yep. Para di sila ma-split po siya and takabang din naman si Shenlin. Very good recognition from the side of the Mongols na pwedeng gawin to ng Legion Esports yung look for the trade. Binantayan ni Cho yung top lane and sinigurado lang mabilis yung Lord take para din ma-punish yung pagpwesto ni Cho. And Legion Esports, again, wala silang makuha 9 minutes in. 9k na yung hawak na gold lead dito ng the Mongols. And napakalaki pa rin talaga nung amount of gold difference in terms of their respective roles. Even yung jungle, 3k ahead. Si Zetsurito over the Alpha. And it's gonna be really hard. For Legion Esports, ang almost a 10k gold lead, parang malayo na, no? Parang when we look at a 10k gold lead, ito yung tipo na listado na kadalasan. Pero hindi pa rin natin alam. There could be some way na pwedeng gawin ng Legion Esports ito. At minsan nga yung may mga 10k gold lead na babaliktad dahil sa mga sarili nilang play. Yes. Yun yung kailangan gawin ngayon ng the Mongols. Huwag kayo masyadong magtapang, respect whatever damage na meron ng Legion Esports, pero wag naman yung sobrang respect na wala na kayong gagawin. Ayan na, tulad niyan, gumawa na ng play. Spirit of the Alpha ginamit na rin, pero dito tama yung stun dito mula. Ayun na nga. Hinaharte, dito yung Beatrix sa may likuran. Ayun na. And ito na nga yung hinaharap natin. Yung mga kills ay lumalabas na mula sa side ng Legion Esports. Si Kadita pa lang naman yung namamatay, pero nag-pop naman na yung kanyang ultimate dito. Nagamit na nila yung purpose ng Kadita. And yung Beatrix pa yung inabot na kanina. 2-for-1 trade at nakalamang pa nga ang the Mongols. Actually, nakalamang pa nga ang Legion Esports doon with a spectacular play. Good find coming in from hehehehe. Looking at that Beatrix at may flicker yung Beatrix doon pero hindi nagkaroon ng oras para makapag-flicker out or makapag-dash out. At yun lang yung trabaho niya, no? Mababa yung damage din ng Kadita dito. Pero hindi ibig sabihin nun ay hindi effective damage yun dahil nakahanap siya ng napakalaking target for the side of the Mongols. At ang maganda dito ay kailangan na lang nila maulit yun. And I just have to say na hindi naman nila play yun to begin with. It was a engage coming in from Shenlin. The Flicker Jeet Kundo was the one that started that team fight, but their response was better. Ang ganda nung read niya, nung read nung Alpha. Kasi nakita niya na umaamba yung Cho, pagka-flicker nandun kagad yung spear. Even though napakababa ng damage dealt ni Joe dito, 4.2 lang. Lowest actually out of everyone. That spear changed everything for Legion Esports kasi nakapag-set up dito ng potential pick-off. Actually, hindi pala potential pick-off, ng actual pick-off. Si Kadita onto Beatrix. Isang gano'n na lang, tulad nga na sinabi ni Omi, ay pwedeng mabaliktad itong game na to. And ito rin yung nakita natin from Legion Esports yesterday nung may nakalaban sa naka-Bruno din si Daylight. Finding that one crucial kill and potentially going for the snowball is something na sanay nang gawin ang Legion Esports. Kaya naman ngayon sa pinakaunang Lord, rather the second Lord of the game, hinawakan agad ito kaya naman hindi ito Luminous Lord. 12 minutes pa dapat mag-spawn yun pero pwede naman mag-reset kung sakali the burst is available. Kung gusto ni Bangkay na mag-Primal Wrath pero mukhang ibibigay na lamang ito ng Legion Esports. That is still a level 1 Lord for the Mongols 12 minutes in. Hindi makasilip yung Alpha, so Legion Esports recognizing that fact. Binigay na lang nila yung Lord dito sa side ng the Mongols. Pero again, you just have to find a very good angle from the Kadita para makuha niya yung kill dito kay Beatrix. Isang kill lang kasi kapag napatay nila dito yung Beatrix, that's the majority of the damage dealers already gone
from the Mongols. And habang tumatagal tong laro na to, no, mas nagiging elusive ang isang Bruno with the Matilda as well. Napakahirap hanapin ang daming dashes with yung dash na meron siya at yung guiding wind as well. And of course, the shields and sustain na nanggagaling din sa kanyang Haas Claws, pati na rin yung shield. With the flicker available dito kay Shenlin, expect na magkakaroon tayo ng malaking play dito. Lord, may top lane, nagmamansa na sa harap ng base dito ng Legion Esports. Already looking clean up the base. And the Mongols dito, na respeto, malinis na gawaan, malinis na trabaho, pero may conceal na lumabas dito mula kay Bankai. Naghahanap sila ng potential target. And Legion Esports already staying inside under the protection of their base. Pero marami pang waves na pumapasok dito. It's still Lord waves. And mukhang malilinis na nga ng the Mongols dito yung mga towers ng Legion Esports. Malinis na pag-take ng kanilang base. Mission successful. Mukhang hindi talaga niya target tapusin yung laro. Ang goal lang nila doon ay kunin yung 3 inhibitor turret. That's a win for the Mongols dahil 3 inhibitor turret yun. That almost ensures their next Lord dahil pushing lahat ng waves sa kupunan ni Legion Esports. But that also gives time for Legion Esports para makapag-farm pa, and that might bite them back. Baka at that point ay meron na ngang 4th item si Bruno doon, which should be looking at the items na Wind of Nature na pang-counter ata sa mga pwedeng gawing damage sa kanya ng Suyu, pati na rin ng Beatrix, yung burst from that Bennett's Rage. Yun nga yung isang problema dito ng the Mongols kasi yung Bruno parang ang way lang para mapatay dito si Daylight is kailangan pasukin sila ng at least 2 or 3 members. Oo. And yung problema naman ng the Mongols, actually ang maganda naman sa the Legion Esports is yung Beatrix, isang petrify lang. Oo. Mahuli lang nila yung Beatrix, ang laking nawawalan damage sa side ng the Mongols. So, parang andali for Legion Esports to still fight into the Mongols while the Mongols have to look for this Bruno. And even if makahanap sila ng 2v1 situation with the Beatrix and the Suyu, may wind of nature din kasing hawak si Daylight dito. I think si Bankai na lang. Responsibility na ni Bankai ito na puntahan yung Bruno. That's true. Magic damage naman ang binabato ng isang Edith. So, sakto lang. Hindi man babawas yung mga enhanced auto attacks ng isang Edith. Yung passive naman ay kakagat pa rin. That's still some sort of damage kesa naman yung 0 talaga. And Legion Esports, as you said, kung mahanap nila yung angulo on Rinks, that Rough Waves combo galing kay Hehehehe, that could be the biggest play na pwede nilang gawin as the Luminous Lord is started by the Mongols. This is the 3rd Lord of the game, pero ang pinakaunang Luminous Lord pa lamang ito at mukhang sisilip at lalaban na ang Legion. Yep. William Sinard, medyo nasaktan siya sa poke na nanggagaling mula dito kay Eve. And kailangan nilang makahanap ng malapit na pwesto rito. There is that guiding wind from the Matilda, however. Oh, kick! Pero nandiyan na nga naman yung Script Alpha mula dito kay Joe, preventing the engagement coming out from the Chope. Pero sa Daylight, medyo nasasaktan yung ibang members dito ng the Mongols. And wala silang natural way of sustaining things like the Matilda, pero sobrang overwhelming. Ang dami siya na Shenlin. Ayun na! Flicker play! And ayun na nga, nahuli nila si Joe dito. And kasunod na dyan si Meow. Mukhang mapapahamak ang Daylight dito. Lumalaban yung Bruno! Lumalaban siya! Petrify! Onto Rings! Pero andyan na yung RWM, Reload Manipulation, nakalabas dito sa Daylight. Pero si Nart, hinaharangan niya yung Beatrix. Hinaharangan nila dito yung sniper na pwede manggaling kay Rings. Pero si Daylight, nakikipag-microhan pa rin si Daylight sa may bandang likuran. And nandoon yung Winter Crown, pero makakalabas mo si Zetsu. Hindi! Makukuha pa niya yung kill! The micro outplay coming from the Mongols, and ini-end na ni Shenlin yung base as they force game number 3 and eliminate Legion Esports. It just takes one. Isang panalo lang ang kinailangan ng Mongols at nakangiti na sila ngayon dahil kompleto na ang damay hukay protocol. Wala na, boss. Masaya din ang Insilio sa ginawa ng Mongols doon. Thank you, the Mongols. Ayun na, damay hukay is real. Bakit kasi dito? Ayun na yun. Libre na yung paramis. It is what it is. Na-homeboys ba? Na-homeboy special. Na-homeboys ka na ba? Alam mo naman, kapag crucial, minsan, may siguro prepare nila yung strategy, no? Siguro at that point, na-practice na nila yung Kadita and they think that's the best counter to the Eve. But sadly, I do have to give it to the Cho. Siya yung nakahanap ng game-winning
read doon sa loob ng bush. Feeling ko alam na nila na may tao doon, di lang nila in-expect na 3 yung masisipa doon. Oo, pag nakap niya, 3 lumipad eh. No? Yung pogi ko! Hindi nga niya makita kung sino sisipain niya eh. Pero, trinay naman ni Daylight yung best niya na microhen yung kalaban. Oo. Actually, even if napatay nila si Zetsu nung time na yun, I don't Tapos think they na. have enough time to go back to the base. Yung Cho din talaga, no, sabi ni Shenlin, I recognize the fact that we're winning and I am not gonna lose control over it. Oo. Na ano na niya eh, sabi niya, sige habulin nyo na yan. Bumunta na siya ng base, biruin mo tank build Cho. Sinasapak yung base mo. Kasi gusto lang niya manalo. Gusto na lang niyang manalo. Kung babalikan natin yung OG days pa ng ML, yung mga full damage show na kinakait yung base. Pwede yun eh. Yung sinushun po, tapos sapak. Alis, shun po, sapak. Yung tapos agad, ito, may kasamang minions. Kaya, Naka-tank build. Biruin mo, 2, 3 shield yung buhat niya. Pinagsasapak niya yung base na Legion Esports. And with that win, Legion Esports sadly eliminated by Mongols. Damay hukay talaga kasi yung Mongols pumasok sa laban na to ng wala na silang chance ang makaalis pa ng wildcards. Pero sabi na Legion Esports, damay hukay bro. sama kayo dito. Kita-kits sa airport. Parang kung ako yung Legion Esports tapos makita ko sa airport yung mga yan. Oh, yayamot ka dyan. Ano eh, parang, alam mo yun, sige, tropa tayo. Oo. Pero, hindi tayo friends. Well, in all honesty, I don't know, we'll be frank here. Kasi yung ginawa din namang lane configuration ng Legion Esports kanina, nakasakit din sa kanila. Yung delay do sa turtle take dahil hindi nag-level 4 kagad yung Kadita versus the Edith. And also yung Phoebus, hindi na rin natin masyado naramdaman. Even if kasama niya yung Matilda, hindi naman sila nakaka-zone kasi takot na takot sila lumapit sa Eve. It's a losing matchup as well. Yung Phoebus laban sa Eve. Granted, yung Kadita won't make a difference, pero at least kaya sana ng Phoebus yung Edith lane. Oo, yung Edith lane na yun against the Phoebus. Kung true 1v1 yun, wala namang panalo eh. Kumbaga parang yung vengeance ng Phoebus, maka-counter din lang yung primal rat ng Edith. Yung Phylax form, lugi sa regular na form ng Phoebus. There's really no clear winner in that XP lane matchup. I feel like the big difference really came in. And this is props to both Mikey and Hehehehe. Hehehe did what he had to do, found the Beatrix twice even. Yeah. And si Mikey naman ay nagbigay din naman ng zone control for Mongols. But Shenlin definitely was the guy for this one, which helped out our MVP na si Mikey na makapag-set up ng mga real world. Yeah, it's I would say it's one of the the few Eve games that we've seen in M6, especially in this wildcard na talagang overwhelming yung presence niya. Kasi even if may Matilda, again, never natin nakita yung synchronization ng Matilda Alpha. Di rin sila nagkaroon ng magandang start. Honestly, if Legion Esports had a better start, yung Eve hindi mag-matter eh. Pero dahil hindi nga nag-matter, mas lalo natin naramdaman na parang walang kwenta talaga yung Alpha sa harap ng isang Eve. Nagre-reflect naman sa damage dealt ni Joe. Lowest out of everyone. Kung baga hindi nagamit yung Alpha, nag-farm lang buong game. Could have played a different hero, did the same thing. Maybe even better. Yushin Shin, di ba? Para at least meron kang ulti for the vision. Pero dahil din sa ginagawang pang-zone dito ni Mikey, kahit si Nart kanina, yung Matilda, hindi niya na nire-respeto. Willing siyang abutin din yung Matilda para makapag-poke dito kay Nart. Kasi if poke na yung Matilda, hindi na siya makakapasok basta-basta with the guiding wind kasi gagamitin niya yan palabas. And yung mga pwestuhan ng RWM, lagi nakalock in dito yung mga important members ng Legion Esports. And so far in this game, makita naman natin sa ating MVP highlights na hindi talaga nagkaroon ng magandang early game si Daylight. Nabigyan ng paulit-ulit ng real-world manipulation. And yung mga angles dito ni Mikey, no, ang ating game MVP, ito yung alam nating 80% lang yung 20% lang yung chance na ma-reach siya. Yung awkward tignan yung angle, pero kung titignan mo parati, laging may pader na nasa harapan niya. So alam niyang manggagaling ka lang. Kontrolado niya na kung may pader ako dito sa kanan, may manggagaling sa kaliwa. Yun lang yun. Yep, and ito yung play na ginawa ni Shenlin kanina after nung 3-man knock-up niya. Dire-diretso siya lakad papunta sa mid lane. Nakita niya yung path to victory. Again, even though hindi na sila makaka-move on dito sa wildcard, dinamay pa nila itong Legion Esports. Kaya sabi nga ni Womi,
kung magkita man sila sa airport, hindi sila friends. No, hindi sila friends. Ano lang, tropa lang. Tropa lang. Para as competitors, feeling ko that's respect. Anong Diba? difference na? Wala, respect lang. Ano lang, kumbaga parang may respeto sa set isa. They competed their hearts out dito sa wildcard stage. Pero syempre parang ang lungkot nun eh. You were one step away from potentially changing the timeline. Na may timeline na nanalo ang Legion Esports sa game na yon 2-0. And Incilio would have a lot of pressure na manalo against RRQ Akira. But now with a victory coming in from Mongols, that eliminates both of them. Dalawa na sila. Ngayon RRQ Akira and Incilio, sila yung magtatapatan na nandoon sa may bandang itaas. Yeah. Honestly, if well, ngayong laglag na si Legion Esports, ang papalubag loob na lang nila mamaya is kapag nanalo yung Incilio. Oo. Kumbaga, boto na sila sa Incilio, parang sige na, go na, para tanggap namin. Kayo na yun. Kayo na yun talaga kasi even if 2-0 namin dito, kung di manalo yung RRQ Akira na 2-0, wala din. So parang, again, papalubag loob, manalo yung Incilio mamaya 2-0 para hindi ganun kasakit yung talo. Kasi honestly, pag nanalo yung RRQ Akira mamaya, sobrang sakit sama sa pakiramdam. Pero yung makakaalis ng group mo, wala lang parang tinalo yung hinangad mong manalo na tinalo mo. Oo, ang sakit nun. Yung mapapatanong ka na lang, saan ka nga ba nagkulang? Pero